Oh my gosh! Oh my gosh! Ang bango! Oh my gosh! I love it! Hi guys! Welcome back! It's me, Elarn, and you are still watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, how's everyone? I know madaming sunod-sunod na bagyo yung dumaan sa atin recently, and I hope everyone is safe and healthy sa inyong kanya-kanyang mga tahanan. And ayun nga guys, isa na namang scent yung i-review natin. And for today's video, ang i-review natin is F48. So, bali ito siya guys. Ayan. I'm not sure ito is for unisex. Pwede siya sa babae, pwede din siya sa lalaki. And then, if mapapansin nyo guys, naka-close pa siya. Hindi ko po talaga siya ino-open. Kasi this time around, gusto ko naman i-review, maghatid ng review yung unang spray pa lang. Kasi usually yung ginagawa natin is parang trinitry muna natin siya the whole day or mga ilang days bago natin siya i-review. But this time, i-review natin siya sa unang spray niya. Okay? So, ayan, F48. So, open natin. Tcharam! Tcharam! Ayan, natanggal na siya. Natanggal na yung seal and another, ayan. So as you can see guys, tanggal na yung seal ng ating F48. Ito usually naka-imprint or naka-print yung F number. Ayan. Usually for black, kapag black yung print nito is that's for boys or for male. Like for this one, 42 black. And then kapag red naman, ito is for women. And then I'm not sure pag green ata is for unisex. So, ito try na natin siya sa unang spray. Oh my gosh! Oh my gosh! Ang bango! Oh my gosh, I love it! Oh my God! It's so mabango siya! Gusto ko yung amoy. Pero I'm not so sure. Pero pang more on for women siya. Though, this one is for unisex. Pero yung amoy niya is pang for women talaga. Pero ang bango. Oh my gosh, I love it! Oh, parang yung hindi siya ganun, meron siyang tapang ng konti. Tapos, nangingibabaw kapag in-spray mo siya, nangingibabaw yung amoy. Sa lahat naman ng scent ng aficionado, kung mapapansin nyo, is ganun talaga siya. And then, parang mas na-overpower yung amoy niya for women. Yes. And then until now, naaamoy ko pa rin siya. Pero feeling ko, of course, lahat naman ng scent ng aficionado is long-lasting talaga siya. So I'm not so sure if same din nung kagayang mga scent na ni-review natin, natatagal talaga siya for the whole day. Most especially F10, F4, mga ganon. Pero this one, super bango niya. OMG! Ayan. So, nakailang spray na ako and then amoy na amoy ko talaga siya. Ayan siya guys. Try natin i-spray ulit. Perfect yung amoy niya. Ayan, as in. Amoy na amoy ko pa rin siya.
And then, ayun, of course, yung price nito is, di ba, nasabi ko sa recent vlog ko na nagkaroon na sila ng price increase. And this one, for 85 ml, for 85 ml, it's already 288 compared before na it's only 265. Ayan, sa lahat ng gustong bumili, you can order it online through Shopee or Lazada. And then you may also buy this one sa physical store or sa lahat ng kiosk ng aficionado. And of course, pag bibili kayo, merong free pouch. Like this one. Ayan. Ayan. Magkakaroon kayo nito ng free pouch. And again guys, kapag naubos nyo to, wag nyong itatapon kasi pwede nyo ito ibalik kapag nag-purchase kayo sa next para at least less yung babayaran niyo. Mas makatipid kayo. And of course, sa paggamit, make sure lang na wag tatamaan yung mata. Of course, kasi importante yan. And then, sa pag-store naman is, of course, huwag nyong ilalagay kung saan-saan, most especially if maaabot ng bata. So, I think guys, yun muna yung ating review for F48. Ayan. And watch out again for another product review mula pa rin sa Aficionado. And please do not forget to like, share, and subscribe. Ciao everyone! Bye!